1,000 na yung subscribe na YouTube. Ay, 1,000 na. Bye-bye. Hello mga subscribers, snipers. Muli, si Modoro Magkapito. Ito tayo sa bahay. Brother Randy. So, i-subscribe siya. With Bentosa. So, what's the name? Shout out po. Shout out dyan. Shout out po. Shout out. Happy Fiesta po, kaya yung tapuan. O, ayan. Sa January 18 po, ayan. Fiesta po ng tapuan. Ayan. Raya, bagay. Happy Fiesta po ito guys. Fiesta po. Tapuan. Kiambao, ayan. Kiambao. And Salvador Glan, shout out. Wow, ayun siya. Nagtagal kasi na. Huwag kang nilisan. Nilisak rin eh, pagkasilir rin. Sana dibayar ka. Yan, dibayar ka. Niyayang ka kaya. Okay, pamahal mo siya. Sige, tayo. Dito. Mapit ka. Ay, kasi rin. Bago na eh. Bago. Pwede nang kapangalalan, may dalayan doon. Ano kung walang ko ano naman. Hindi mo dyan ko, pas na pesta. Huwag mo nga doon ako ng manay. May parang patunta, kaya na rin mo. Next 2 days yet. Tapos ikaw matuwa mo pinino ka. Maraming gulang ka din. Ang kaya kaya, speak ko tanong pangki. Sasali ko lang ang matuwa mo. Magandang ka na po. Inom kami mo. Lolo. Ano do? Lalaki. Ang may Diyos mo siguro. Los, kaya na mo. Hard. Ano pa rin yung taga-jantok yan? Hindi mo ako sige. Ako nga na minsan pati palili eh. Daw. Tuligas. Uy! Bali na yung pasinan. Siguro kami pa naman pang taba-taba. Bawal yung dyan. Wala. Sayang. Kailaw, sugar, diabetes. Kasi pasinan. Sugar kawal. Hindi yung pasinan. Bawal yung dyan. Wala. Bawal yung salam. Isa ko ba? Yung mga ko. Wala ko, kaya mo rin yun. Wala kayo. Hindi ko mag-shoot. Bumalik na kayo. Balik na kayo. Balik ang brand. Balik ang brand. Hindi ko mag-shoot. Balik na kayo. Hard eh. Diba sa kami? Hindi ko lang ako. Kamating ko. Salang ko yung kaya, wasing. Wasing na. Ito sa bago kami nito. Ulo, ha? Ay, pinagtigay. Ang balo. Hindi yung kahitan. Hindi yung kahitan. Parang hindi na ba eh. Hindi yung kahitan ako, tayo pwede ba? Chupok sila. Babalik pa ako. Ito nga yung sabi ko. Pwede. Hindi na malo. Ay, go!
Yung mungkas. Prinsipyo nito o bigat? Ang dapat yan. Natuwa mo siya rin isang Ito, mo na ganyan. babae mo na yun. Ano ba? 125 eh. Papalit mo kasi 75. Kaya yung mga nag eh. Kasi ko, nag-lupo ako. Pati ko alam ko ang mga Yes, ano na po ito? Muli magkaya, bakit? Lagyan ko man ako lang. Pag-deliver niya, nagpunta na po kay mahal ginagawa ko. Kasi punaman niya ako sa ulit ko ng tulong ko. Kaya ako sa payo 105. Kaya ito 105. Gawa ko ba? Wala sa engine. Wala sa engine. Bakit mag-reduce ito? Ito na ako. Ini ako ba yung pili ako? Ikaw yung gusto niya ako. Wala. Kung muna yung side mo ng engine eh. Huwag mong usap. Usapan. Ito yung braso. Ito ako pa ng pareto dito na kabawali. Focus na ako. Story ako. Pero ako, sabi ko, sabi ko, simple tayo, wala. Simple tayo. Kahit sa'yo. Alam ka? Kaya ng bansa. Uy, bansa? Sa bansa. Kaya niya. Kaya mo. Isa. Hindi pa ba ito ako? Hindi may stop yan. Hindi siya. Siyempre. Kaya na. Hindi mo may condition. Kaya kayo nakadsipag ko. Bigla na ako, dinisyon ka. Mag-uwi ako. Malay mo, Ano niya? Buo. pentoso. Petrosa na. Wala na ako siya. Pandemic. Gawa mo? Gawa mo na? Sinabi. Sabi mo sila, diyan mo ba yung postcard mo eh? Ngayon mo na ako tanong Dala na ako muna. Mga kiwanin mo yung tao. Yung ako rin. Ano hindi? Oo. Pwede ito. Huwag kang dadala yung tila hindi ka. Ako pa ako. Napit ka. Kasi, makola. Tsaka guys eh. Dali pila nito? 20. 35. Yan na yung closing design ito. Eh, 100 yards siya eh. 20. Basta yung Japol, yun ang ano, Watson, kahit kung ano. Eh, yan po, yung water, bro. Oo. Closing na yun, mga. Ano ay ito po siya. Dali mo ba? Eh, yun ang wire ka?
Kita Jose. Bawas yan. Parang nabi yan. Tulong ya. Ako din, Jason. Okay, pero from 35 times 1.75. Ito. 35 din. Ano piercing eh? One yard. Nga mo na mo tela. Tela siya nakakarin. Ay, pala. Hindi, 70 35 yan, mo na. Abi, itnan tali pa yan. Kasi pinagtakbakin eh. 20 years. Yung kaya ako, Jason, Jesse. 100 yards yan. Pinalik mo nga ng jump off yan. Chat mo niya. 20 years siya. 20 years siya. Isang 3 points siya naman ba eh. Kung hindi na test ko, Ako wala ko din. Hindi na yun eh. Ginawa niya siguro yun. Kaya gusto ko. Sabi ako ng yan po nga dito sa lalang namin. Yan no, meron nga ron yun. Sabi ako, hindi ako na. Ginawa niya kay jump off. Ano nga yun? Eh, ako siyempre no. Diba ay katabata rin eh. Oo. Oo. Ginawa. Mas. Di ba kay Consyal? Ano kaya, itanong mo kayo na eh. Kaya ako Jason mo. Kaya kasukat ko. Kay Jesse. Ito kaya besin ninyo kayo na. Kaya jump off. Kaya masasabi yan. Kasi isa roll yun na eh. Kaya bago nung bawas siya ano eh. Kasi kaya may iba ka rin. Baka may kahit ang roll mo ngayon. Apat tapis na siya 25 yards. Nga po, nung kinuha yung jump ball ken, bawas siya talaga yun. Natin yung utang ka na ako yung kagaya, puso ko eh. Kung paano ko yung puso Mary sa akin. Balikan mo pa. Kasi yun din. Kasagin kaya mag-puzzle eh. Punta kasing magisan. Ikaw eh, yung makapusit ka rin. Hindi na lang kita, Lebron. Maka, Kaya pala po ka sa ngayon eh. Walang magkakakang sobra. hindi ko rin, kasi makasunod din Lebron. Pali. Pali. Sukat dito. Minsan nga 3 points siguro yung heto eh. Mga 30 ka ba? Abang. Kaya berbuat. Malang tira natin yung dati.